Hello guys, welcome back sa ating Python tutorial. Ang topic natin sa video na ito ay tungkol sa Pycharm debugger. Specifically, tungkol sa evaluate expression. So, ano nga ba ang evaluate expression and saan natin siya ginagamit? So, ginagamit natin siya based na rin doon sa name niya. So, ang ginagawa niya is nag-evaluate siya ng expression. So, subukan na natin. So, meron na tayo ditong sample codes. Dito, meron tayong list. And then, meron tayo ditong function na ang ginagawa niya is nag-a-add lang siya ng 5 sa bawat item sa kung ano man yung i-pass natin sa kanya na list. And then, ina-append natin yun. Ina-append natin sa panibagong list. And then, i-return natin yung list na yun. So, dito sa line 12, in-invoke natin yung function na yun. And then, pinas natin itong ating, itong list na to, itong nums. And then, sinave na rin natin sa isang variable. And then, dito, pinrint lang natin yung variable na yun. So, subukan muna natin i-run. So, ito yung kanyang result. So, yun, nag-add lang siya ng 5 dito. So, paano natin susubukan dito yung evaluate expression? So, ganito. Pwede nating lagyan ng breakpoint itong ating function call. So, halimbawa dito. And then, i-debug natin. So, dito sa debug menu, mapapansin natin na meron ditong parang korteng or parang calculator. So, nandito. Ito yung evaluate expression. So, click lang natin yan. So, merong lalabas na window na merong prompt dito na expression. So, dito natin ilalagay yung expression na gusto nating i-evaluate. And then, meron ditong evaluate button. And then, dito, close pag gusto nating i-close yung window na to. So, subukan na natin sa function na to. Pero, puntahan muna natin yung function sa pamamagitan ng step into. Step into. So, nandito na tayo sa add 5 function. Nandito na yung ating execution point. So, ang pwede natin gawin is, halimbawa, gusto nating tignan kung ano yung nums list. So, pwede natin gawin to. So, nums list. And then, i-evaluate lang natin. So, ayun, makikita natin na ito yung laman ng ating nums list. So, nandito yung 1, 2, 3, 4, 5. And then dito sa part na to, nandito yung kanyang index at saka kung ano yung kanyang data type. And then yung value na mismo. And then dito yung kanyang len. Bale, pwede rin natin gawin to. So, halimbawa, ganyan. So, yung num list index 0. Pwede nating tingnan kung ano yung kanyang value. So, evaluate natin. So, integer na 1. So, totoo naman kasi ito. Ito yung pinasa kasi natin. So, ang pwede natin gawin is i-recreate natin kung ano yung or i-trace natin kung ano mismo yung ginagawa nitong for loop na to. So, sa unang iteration is ganito. Plus 5, di ba? And pag in-evaluate natin, ito yung kanyang result. So, nakita naman natin tong result na to nung niran natin yung function talaga. Kasi ang result is 6, 7, 8, 9, and 10. So, nandito yung unang item. So, sunod is 1, ganyan. And evaluate. So, yun. So, helpful itong evaluate expression na to pag gusto nating i-check yung isang expression. So, pwede nating i-check sa pamamagitan nito nang hindi na natin tinitigil yung debugging. So, kasi dito, hindi natin tinitigil yung debugging. Nasa debug pa rin tayo. Pwede pa rin tayong mag-step over and etc. So, halimbawa, this time, gusto nating i-check kung ano na yung value ng ating new list, itong part na to. So, ganyan. And evaluate natin.
So, ayun, nagkaroon ng error. New list is not defined. So, ang reason is kasi nandito pa lang yung ating execution point. So, ibig sabihin, hindi pa niya alam kung ano tong new list. Bali, ang pwede natin gawin is mag-step over lang tayo ng one time ganyan. And, i-evaluate natin ulit. So, ayun, makikita natin na yung ating new list ay, empty list pa lang. Yung len niya is, 0. So, wala pa siyang laman. So, subukan nating mag-step over ng isa pang beses, ganyan. So, nandito na yung execution point. So, this time, subukan natin kung ano na yung laman ng new list. So, evaluate na lang natin ulit. So, ganun pa rin. Wala pa rin nagbago. So, step over pa natin ulit. Ganyan. And then, evaluate. So, yun, makikita natin na nandito na yung number 6. So, isa pang ganyan. And evaluate ulit. So, ayun. Namo-monitor natin yung ating variables dito. So, nakikita rin naman natin dito. Pero, dito, pwede tayong mag-add. So, halimbawa, yung new list natin, index 0. Ganyan. And evaluate. So, yun, pwede tayong mag-evaluate ng expression dito. And hindi lang tayo limited sa kung ano yung nandito. Halimbawa, gusto nating ganyan, 10 plus 20. And evaluate. So, ayun, 30 yung result. So, yun, kahit na anong expression, pwede nating i-evaluate dito. So, yun ang ginagawa ng evaluate expression. So, I hope clear naman yung explanation. Kung hindi, paki-replay na lang, comment, or refer sa ibang source. So, yun na lang muna for this video. And kita-kits next time.